So yan guys, welcome back to our channel. So ngayon, nandito pala ako ngayon sa place ng front view sa mga tarom. So yan guys. So kasama ko yung mga kaibigan ko. Nandun na po sila sa loob. Nauna na po sila na. Nagpaiwan na po ako. Kasama ko sila. So yan guys, tara! So yan guys, dahil napagod kami, kakain muna. Sila lang kumakain. Ang kala, uy. Oh. Time ko, sardines. Yan. Walang baso. Huwag kang kumain. Ha? Huwag ka nang kumain. Baso. Huwag niyo naman ako papayatin. Yan, nagutom na sila. Oh, pati na yung ano. Sabi mo na lang yan. Mga baliw talaga mga kaibigan ko yan. Ay, mga kaibigan mo naman yung sinabi niya. Kaibigan niyo ba ba? Busy talaga. Ay, hindi ka. Ay, sino lang mga kaibigan ko dahil wala. Wala. Yan. So yan guys, kakain muna ako kasi nagugutom na din ako. Sila lang na. Sila na yung nauuna kumain. Huwag ka nang kumain. Oh, chop. So bye muna guys. Tinahulan ko ako ng aso po din. Hi guys! Welcome back! Ano to? Like class. Yan natin, yung nakaligan. Ay, nakaganyan kayo lahat. Buhay na. Yayan! Tingnan natin yung makikita. Kita ba dito? Wala na kasi yung bago dito. Uy, doon tayo o Ate Jo. Sige na nga, doon nga. Tanggalin mo na yan. Sabi niya may baby siya. Wala naman. Sabi ka sa damit mo kanina. Sabi sa'yo, meron ka pala sa burak. Diba sa Boracay kailangan talaga With Philip. Hindi na ko. Ano naman na yung sa short? Grabe naman kayo. Walang ganyanan. Ano ba yan? Gusto namin dahil. So yan guys, kain po tayo guys. Alam ko rin ang pansin. Gray. Paano pag sa dagat? Tama nga. Sana tanggal mo siya. Ital ko naman yung Ito ay
Labo pa lang sana. Rock and roll, do that.